kita. Kiss na yan! Kiss na yan! Gago, video yan, tanga. Ay, video? Video. Nga eh. Hindi. Kiss! Video. Kiss na. Kiss na sa baby cookie. Oh, right. Ikaw naman, solo mo, di ba? Picture. Ano rides ito? Ay, tapon-tapon din. Lo! Swimming. Swimming! Ibigay. Jump shot. Yeah. Bago na siya kaya pa. Ang cute nito ah. Iba ikaw. Siyempre! Kit mayari! Nagbigyan niyo na. Ngayon lang yan. Lagi, nakayas. Ngayon lang yan. Lagi wala. Lagi absent. Di mo lang ina-upload. Hoy, na-upload ko yan. Oo, may video. Oh, baby. Baby. Sa pa, Jean! Sa pa! Sa pa! Sa pa, Jean! Video gago. Video wala. Ito yung nakapogo. Ay, video. Uy, video tayo. Wala tayo lang. Video. Ano naman? Oo nga, gago. Kita niyo kung ginanon. Nakita mo. Ano ba na? Screen. Ha? Ay, niwala ba ako ni? Ano naman? Nga, may ka naman. Pwede sumali. Pwede sumali. Tonight. Te, picture na lang, te. Yan! Magigiba mundo!